Hello, magandang araw ulit, Malakay. Jetsam again. Ngayon, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano yung disappearing effect gamit lang ang inyong mobile phone sa pamamagitan ng ating KineMaster app. Pero bago ang lahat, kung bago ka sa aking channel, pakiclick naman natin ang ating subscribe button, then huwag nang kalimutan mag-like at isama ang kanyang notification bell para po updated po kayo sa lahat ng aking videos. So, ano pang hihintay nyo? Tara na! Simulan na natin ang disappearing effect using KineMaster. Ayan, so ang first step natin, kailangan muna natin mag-shoot ng ating video. So, yung video ko, andito na sa gallery. So, puntahan natin para may save dito. So, ito siya. Ayan. Then, ang gagawin natin, itong part na to, itong background natin, screenshot natin. So, hanggang dyan, then pindutin natin to, then capture and save. Yan, nakasave na siya sa ating gallery. Then, check natin yung video doon sa part na bago natin itataas yung towel. Yan. Sa part na bago itataas. So, okay na siguro dito. Then, click natin itong clip video natin. Then, scissor. Tapos, trim to left of playhead. So, buburahin natin siya. Check natin. Ayan. Then, hanggang sa part na bago natin pulutin yung towel. So, ayan. Sobra. Siguro okay na dyan. Then, click natin ulit yung video. Then, scissor ulit. Ngayon, trim to right of playhead naman kasi nasa kanan siya. Ayan. Then, check natin. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, punta tayo sa layer, media, tapos background. Then, hanap tayo ng kulay green na background. Dahil nga walang green dito, dapat plain siya. Pero you can choose naman any color, basta plain. Example natin itong white. Ayan, habaan lang natin. Then, punta tayo dito sa color, ito. Then, choose natin yung green. Ayan, naging green na siya. Tapos, lakihan natin. Tapos, twist. Balik na rin natin. O, pwede rin ganito. Para hindi tayo mahirapan mamaya. Ayan. Doon sa part na medyo itataas natin yung towel. Then, check natin. I-move natin yung video. Ayan. Siguro dyan muna. Then, click natin itong green. Itong color natin. Tapos, itong susi. Ito. Then, isunod lang natin siya pataas. Yan, dahan-dahan. Then, isa pa. Sige pa. Hanggang sa part na to. Ayan. Ayan. So, check natin. Tapos, ang gagawin natin, lalagay ulit tayo ng isa pang rectangle. So, punta ulit tayo sa layer, then media ulit, background, tapos tong white ulit, then lagyan natin siya ng kulay. Ayan, yung green ulit. Ayan. Then, lakihan natin siya. Then, hanapin natin yung part na tatakpan. So, dahan-dahan. Ayan. Dito siya. Pepesto muna natin siya. Ayan. So, click natin tong color. Then, tong susi ulit. Then, i-move natin. Ayan yung first movement niya. So, dapat dito matyaga kang maglipat. Kasi para hindi makita yung ating image dito.
Yan. Hanggang dyan. Basta matakpan lang siya. Then, ayan. So, okay na siguro yan. Yun. Kita pa yun. Then, parang hindi na ano yan. Lagyan natin ulit ng isa pang layer. Ayan. Para hindi makita yung ating image doon. So, ito. Kasi kung gagalawin natin yung dati, so, ito siguro. So, check natin. Sa simula. Ayan, so medyo nakita tong kamay natin dito. Ayan. Basta pag may makita kang part ng katawan, adjust nyo lang siya. Then, ito susi lang. Then, i-move lang natin siya, i-move. Ayan. So, ganun lang. Then, tapos, then, cut natin to. Itong color natin. So, back to beginning. Ayan, so that's it. Okay, then, gagawin natin, pindutin natin to. Tapos, export. Export na natin siya. So, gagawa ulit tayo ng bago. So, back tayo. Balik tayo sa KineMaster. Then, punta tayo dito sa plus. Then, 16:9 ratio ulit. Then, media. Una natin gagawin, kunin natin yung kinapture natin kanina. Ito. Yung background. Ito siya. Then, habaan natin. Siguro, ganyan muna para matansya natin. Then, punta tayong layer. Das media. Yung in-export natin kanina, kunin natin. Export. Ito. Yan. Then, click natin itong video. Then, ito. Gawin natin siyang full screen. Ayan. Check. Ngayon, ang gagawin natin, check muna natin. Ayan. Then, click natin to. Then, chroma key. Yan, enable natin. Then, yung color, kunin natin yung kulay green. Kulay green. Eto. Then, adjust natin tong mga ano niya. Eto. Then, ayan, okay na. Then, etong background natin, trim na natin. Check. Then, play. Ayan, okay na. Tapos, tanggalin na lang natin yung sounds kasi may sound. Okay. Then, check natin ulit to. Then, export. Tapos na po. Yan lang. So, sana may natutunan po kayo sa aking tutorial. And maraming salamat po sa inyong panonood. And God bless po sa ating lahat. Mabuhay!